next starting siguro next week is murag okay ra ninyo ato lang i-online atong klase every Thursday na lang ta. Pero sir, Okay, sir. Okay. sige lang sir. Sige kay murag maglisod na kog sunod sa inyo nagkahapon sa Martes because of mga personal niya circumstances. And na-busy mo gamay pod because of the kuan sa health conditions sa akong wife. So marag mo nang naglisod ko og sunod ng hapon, especially sa hapon sa Martes. And pag Martes ning gikan mi sa clinic nagpa-check up then pag abot dali kog abot dito sa classroom wala na may tao no. Murag nakahibaw na siguro nga morning wala ko morning. Abot ko mga 4:45 mga na 4:45 nag-announce sa inyo nga wala ko pagbuntag until hapon. Sige lang kay ako ang putong sayop kay nakalimot ko announce or kuan sa inyo pa-announce nga musudod ako. Sige lang so ako na lang okay ra ato lang ihapon na lang wala na Thursday online wala man kamoy dili makasangit sa schedule sa uban. Wala na, sir. Sige lang sir. Okay, so base po siguro if pag-start na itong kuan, mitabo nga is makatag lang mga assignment sa inyong LMS para na sa itong kaputan niyo. Okay, so mingon if karong Martes, ako lang siguro ng working or madto mo sa faculty office, munta lang mo sa working if mag-online ba or mag face-to-face ba tayo nagka Martes. O before so sa may subject niyo ani last subject man niyo no kanang nga kuan kanang subject to so before ani kisang subject ang before ani kisa man yung Sir Darwin, sir. 1:30 to 3 to 4:30 na siya. Yes, sir. Sige so pwede ra mabungutan na siguro sa working if naaba ko starting nagka Tuesday para di sa mga mag-WhatsApp and ako sa inundahan if makaabot ba ko dili. So, siguro, dili na mag-face to face, nagka-webis na mag-online. Na siguro, kaya marag na kakulian pag gamay. Okay, so, ang uban niya wala, marag, sige lang ang putay ko ang preference niya sa discussion. So, ato ang discussion karon is the growth of functions. Anyway, dili lang ko mag-open sa camera, kaya marag masamot ka hinay ang di kapas masamot ka hinay sa so, lang sa camera anyway nakailalam ta. Okay, so itong discuss is ang growth of functions. So i-share screen. Okay, so nakita na sa iyo ang growth ang PowerPoint niya kung i-share screen. Kita na, sir. Okay. Okay, so let us start. So, aprangasan ng growth of functions. So, ang ato sa inyong programming na which is the algorithms. So, ito mga pag-identify sa mga complexity of algorithms. Okay, no? So, but ang atong i-take up lang nga ang mathematical side niya. Mathematical side sa pagkuhan sa growth of functions na niya. O sa iyang pag-check siyang algorithm. Ang mathematical component na niya. Okay, so when studying the complexity of the algorithm, so the major concern about niya is the growth of the number of simple operations required by the algorithm as the size of problem increases. Okay, so for example, specific problems, to solve for that, example sa searching algorithm, so taas yung mga specific number of algorithms na niya or operations na niya. Okay, so but ang iyang kuha na niya, yung operations,
magkaanam na siya og increase yung mo-grow siya, no? As the problem increases. So, tubig. Okay. So, we first look for the function that gives the number of operations in terms of size of the problem. So, to identify which algorithm is asasay mo arang or suit best ano niya per problem. So, ito sa identify, no? Asa nga function sa niya gives the number of operations in terms of size of the problem. Okay. So, this way, ato i-identify if ang ato ang growth niya siyang functions sa iyang behavior, then ang sa metabo niya makaanam siya og patulapit sa iyang algorithm or makaanam mag-increase ana niya as the functions grow. Okay. Then after that, we try to compare the values of these functions. Then for the large n, the values of the some known functions such as a power function, exponential function, or logarithmic functions. Ano niya. So i-compare na siya. So therefore, growth of functions refers to the size of the values of two functions for larger values of the independent variable. Again, refers to the relative size of the values of the two functions for large values and of the independent variables. So, mga definitions of the growth functions. Okay. So, for the kuan, also, growth functions can be used to determine the highest order determined by the growth functions is determined by the highest order term. So if we back to our algebra, ang mga term na niya is mga example na type polynomial kana separated by the plus sign is what we call as the term sa niya. No? So example is one, ubos function of x is equal to x squared plus 1. So x squared is one term and 1 is another term also. Okay. So the growth of functions determined by the highest order term. So if you add a bunch of terms, the function will grow about as fast as larger term for the large enough input of values. Okay. For example, the function f of x is equal to x squared plus 1 will grow as fast as g of x squared plus 2. And g of x, h of x is equal to x squared plus x1 plus 1 because of the large x when x squared is much bigger than 1, 2, or x plus 1. Murag disod sabto na ang iyang definition, no? Okay. So ito i-analyze ni siya. So kan examples niya. So again na duha ta ka function we have f of x. Ato siya ibutan sa inyo ang paint siguro para maluwing na to. Okay. Okay, so nakita na siyang paint. Oops. Okay. So again now we are comparing three functions. So what are the functions mo siya? F of x is equal to x squared, g of x is equal to x squared plus 2, and x squared plus x plus 1. Okay, so ingon niya is these functions grows fast as kanang duha ka function niya. So therefore ang atong x squared plus 1, x squared plus 2, and x squared plus x plus 1 is the same ra sila o grows fast. Same sila growth na niya. Because ang imong tanawon na niya, so siya x plus 2. Imong tanawon niya is kani highest order. Nagingon niya the highest order of the term ang imong tanawon. So if x squared na siya, it grows as fast as same ra po sila x squared, then x squared because if puro sila x squared ano niya. So nga naman siya why we can say nga it grows as fast as that because for the large value of x, because the large value of x, ang x squared is greater than mas dako. If dako ang imong x, then x squared is much greater than your 1, your 2, or the x plus 1. Okay? Let's say, for example, if we have the value of x is equal to 100, so therefore x squared plus 1 will be equal to 100 squared plus 1. So pila man siya. 0, 0, 0, 10,000 plus 1. So equivalent into, so the line equals because
10001 ang iyang answer na niya. Okay. So for manayang growth na niya. Then for x squared plus 2, it means 100 squared plus 2 is equal to 100. My calculator, or it's 100 times 100, no, 10,000. So therefore 10,002, 10,001, 10,002. And for x squared plus x plus 1, so 100 squared plus 100 plus 1 is equal to 10,101. Okay, so sa iya to makita number of the functions ana yung growth ana niya. So therefore managiingon niya because when x squared is large, state kaniya, when x squared is large, then it is believed that it is much bigger than compared to 1, compared to 2, compared to x, and compared to x plus 1. So mana siya giingan nga f of x x squared plus, therefore f of x is grows as fast as g of x and h of x. Basta kayo imo tanawon lang iyang kana siya, iyang terms ana niya if pareha sila. Same also sa constant, similar also sa constant multiples. Don't matter that much. Kasi sabutan niya. For example, we have x squared and we have f of x is equal to x squared. Then we have ang usa g of x is equal to 100 x squared. Okay. So it means nga kanina yung rate of growth niya is neglect na mo ang 10 o kanang yung constant na niya. Okay, because for example, when x is equal to 100 again, or ato yung ipadakugma yun, large as 1,000, so x squared will be equal to 1,000 squared, or equal to 1, 1, 2, 3, then 1, 2, 3, 1 million. Then ang imo ang 10x, x squared will be equal to 10 million. So dili na kayo siya lagyo ang iyang rate ana niya. Pabutan niya. So malay pasabutan niya sa ning kaning statement niya. Determined by the highest order of terms. So if you add a bunch of terms, the function grows about as fast as the largest term or large enough input values. Okay, so for growth of functions, we have mga notations ano niya, no? So ito notations ito pag-determine sa yang growth niya. So we have 3 big O notations, big omega and big theta. Okay, so some sources instead of big O, ang ilang pangalan is big O. Maragana pag state ng big O notation. So, but sa mga sources is big O and big O. Okay. So then we have also big omega and big theta ano niya. So for start with the big O notations. So para asa ni big O notations, used to extensively estimate the number of operations and algorithm uses as its input grows. So we can then after that we can compare two algorithms to determine which is more efficient as the size of the input grows. So introduced in 1892. So taod na po din, 100 years ago na. 100 years ago. So by a German mathematician named Paul Bachmann, then sometimes called as Landau symbol, after Edmund Landau used these notations throughout his work. Okay, so by definition, ang saan siyang ato ang big O notations. So by notation, big O notation defined as by definition, no, let f and g be the functions. So nakakay ka functions like sa ato sa i-copy sa Paint para masuwat-suwatan. Okay, so we have f of x. So therefore, na kay f of x, then na po kay g of x. This is our functions. Let f and g be functions from the set of integers
or the set of real numbers to the set of the real numbers. Okay. We say that f of x, so yung symbol yan no, is meaning tag f of x is O of g of x. Kaya siya. We say that ang pagbasa niya is f of x is an O of g of x if there are constants c and k such that f of x, absolute of f of x, is less than or equal than c multiplied by the g of x whenever x is greater than k. So therefore, ang imong f of x duha ka functions, f of x ano niya is greater than or less than or equal than c of g of x. So unsa man siya ang atuang c and k? So the constant c and k in the definition are called witnesses. The relationship with if of f of x is needed is if f of x is indeed an O of g of x. So we have k and c and ano yan, what we call as the relationship or witness. C and k are witnesses. C and k witnesses na siya sa imong relation na niya. Okay, so take note that when there is one pair of witness, example, one pair of C and K, nga prove as a witness of the relationship for f of x is an, or mo determine ano niya, mo prove sa f of x and O of x. So it means that there are infinite many pairs of witnesses depending on what the given C and K is. So what say pasabutan niya, if naalang kay pair of C and K, if naa kay pair of C and K nga may imong witness to the relationship of f of x and g of x. So therefore, if naa kay usa ka pair na niya, it also means nga dili lang kay usa, napa na say infinite number of pairs anong mugawasan na niya. Okay? So to prove for that, sa ato ang if f of x is an O of g of x, is kanya rin tanawon yung formula. F of x is less than equal to c multiplied by the g of x. So we'll go back sa ato ang PowerPoint for examples. Okay. So for example, this one natay graph dito, no? Okay, natay graph ano niya. So copy na po. It's a pain. Okay. So for example, we have gani natay gitawag og kanang graph. So ang imong f of x is this one, x squared plus 3, then sa is g of x is equal to x squared. So we have c, ang napita, ang c niya is equal to, di maklaro no, arita. Ang c ano niya is equal to 1, and ang imong k is equal to 4. Ano siya imong witness. So ang witness naman na niya is kani siyang napita intersection sa imong graph. Mao ni ang graph sa tungkuan, c of 4x squared, then the graph of the x squared plus 3. Kana siya na intersection siya. So therefore, dili napita, if ato siya i-shade dili napita, so it means nga, the g of x or the function nga 4x squared is much higher na ang iyang operations compared to the x squared plus 3. Starting ani napita, padung diha is mas higher na ang iyong g of x. So before sa itong c is equal to 1 and k is equal to 4, the data is much lower ang atong operation sa atong functions nga 4 of x, g of x. Mas lower ang iyang operations na compared, mas taas ang mga f of x. Pag abot na rin ang boundary, kana siya, it means nga, diha na mag-start, then ang imong g of x is mas greater na ang operations compared sa imong f of x. Ang iyang operations niya. Okay? So this is the witness. So after makakita kag witness ani niya 1 to 4, so the dapita is makakita sa kag infinite number of witnesses ana niya. Okay. Basta kaya tawag mo lang is katong x of x is greater than k ana niya. Okay. So by definition atong balikon no, makakuantan niya. Okay. So let f and g be functions from the set of integers or set of real numbers. So the set of real numbers. So we say that kanisya, f of x is an O of g of x if there is a constant c and k such that kanang operations, then whenever x is greater than k. Okay, so we'll take for example,
Kani siya show that f of x is 17x plus 11 is an O of x squared. So, tapos tayong ikuhan sa paint. I-copy. Then, ito ang sira. Ito lang yung new. Control B. Okay. So, how to prove that? So, una is mag-set ng example like K. So, therefore, ang atong K, let's watch K dito. Ang atong K, let's for example, K is equal to 1. Ang butan tayo K is equal to 1 to. So, therefore, ang atong f of x na to is ato sa defined 17x plus 11. Then, ang atong g of x is equal to x squared. So, ato siyang ihimuon og ato siyang i-prove, ato i-show that 17x plus 11 is an O of x squared. So therefore, from the equation nga kaniha is less than or equal sa imong c times d g of x. Okay. Okay, so therefore ato pangitao na yung let's say atong mutangan og k diha. Then atong pangitao ng value of c. So mangita tag value of c ana niya para atong ihimuon as a witness sa iyang relationship. Okay. So to solve for that, let's start. Ang imo ang k una, dili pa ta mag-start sa atong x is equal to k, no? So start na to na niya is ang x is equal to k sa una. So therefore ay mong k is 1 man ta siya. So therefore ay mong f of x pinapita f of x is equal to 17. So x is 1 man siya atong yung 1 then plus 11. That is equal to pila man na siya c, then g of x na to is equal to 1 squared. Gikan na pro diri, no? Kana siya nga ato. Wait. Gikan pa diri, ato lang ilisan ang ato ang x as equal to 1. Kay start sa k is equal to 1. So therefore na mo siyang 17 plus 11 is greater than c nimo is equal to 1. Then therefore may mo siyang 28 is greater than equal to c. So therefore kana siya dapita ang imo ang c ana niya, we have the c value of is equal to 28. Okay. So may tabo na niya is may mo na siyang 17x plus 11 is less than equal to the 28 of x squared, where ang ato ang k is equal to 1, then ang ato ang c is equal to 28. So therefore kani nga pair is mao ang atong witness. Una pa nga witness, no? Okay, ato siyang i-try if tinuod man na siya, no? So is ato siyang kuan, let's say for example mao na siya atong unang nakita. Let's say we try ta og x is greater than k. Okay, so may possible values of x greater than k. So k is 1 man siya, so therefore x is equal to 2. Okay. So ato siya i-plug in. So x is 2 is equal to plus 11, then less than equal ba sa 28, 2 squared. So pila man na siya, 34, 45, 34 plus 11, 45 is less than equal sa imuhan 28 times 2. Pila man 28 times 2 is 56. Okay, is 56. So therefore, sakto na siya ang notation. 48 is less than 56. Then if you try na pagkaana niya as x is equal to 3, then 17, x is equal to 3, no? 17, 3, then plus 11, then less than 2, 28, then pila to? 3. Okay, so 17 times 3. Then plus 11 is equal to 62. Then less than equal bala sa imong 28 times 3? 28 times 3. Okay, 84. Okay, so therefore, sakto pa siya. 64 is less than 84. Ma-coincide po sa iyong equation. If mo try na sa kaana niya, x is greater than 1 man gyapon to siya. So, manatag 2, manatag 3, manatag 4. So, yung sa ibutang niya is same lang gyapon to prove wala niya 4, 11. Then less than equal ba sa imong 28 over times 4. So, 17 times 4
plus 11 is equal to 79. Oops. 79 less than equal ba lang siya sa imong 28 times 4? 28 times 4. Okay, is equal to 11, 112. Okay, so check again po siya. So therefore, we can prove nga the function f of x, which is 17x plus 11, is an O of x squared. Okay? So if imo siyang i-graph, ang iyahang notation na niya, if ato na siyang i-graph, may tabo na niya is nasa ito i-graph ang iyahang kuha na. X squared man na siya, so asa ang mag-graph? Dili. If ato na siyang i-graph, ang iyahang result, by graph atong tanawon, this is the for parabola x squared. Then ang ato ang 17x plus 11 is equal to f of x is when x is equal to 0, pag graph niya sa yung algebra, sa yung geometry o algebra, when x is 0, then ang ato ang so straight line man no, kay linear equation na siya. When x is 0, 11 ang imuhang y. When x is 1, 30, 5 ang imuhang y. So therefore 0 ang imuhang x, then naman y is nasa dilapita. Okay, then ang imuhang 1 sa x is dilapita na. So therefore ana ang iyang porma sa iyang graph no. Mo siya mag-ana dilapita. So 0 ang yung x, ang yung y is 11, then mag-ana sa forma. So therefore, dilapita, ang dilapita is mao na nga to ang makita nimo no, dilapita nga mas dako na ang imuhang what we call sa imuhang number of operations ang imuhang x squared. So therefore, as the inputs, so unsa may implication ani niya, so kung pasabot ani niya, kung magkadako ang imong inputs sa imong problem, so size mo makadako ang inputs, magkadako sa dang operation sa imong x squared kumpara sa imong 17x plus 11 at around 1 k is equal to 1 and c is equal to 28 ana niya. Okay. So questions how to prove the O notations? Nakuha ra ba? Excuse me, sir. About anong sa g of x, sir ba? Na wala lagi ang kuha na sir, ang exponent, which is kanan to. Nawala na siya kay 1 squared is always 1 squared na is kuha naman siya 1 man gihapon. Ay, oo. Sige, sir. Ano dapita? Dapita, dapat na 1 squared, then 1 squared is 1 man gyapon na siya, so times c is c lang gyapon siya. Nakuha Ay, ra? kanan sa kilid sa 28, sir ba? Dara sa 17 Oo, no? 2 plus 11 okay, 28. dire. Okay. Oo, sige. May kita nimo. Atong squared mas mo dako tinig maayo, no? So therefore, atong squared na siya 4 times 28. Okay, diri ang 112. Magyapon no, 45 is less than 112 magyapon. And diri siya is naka 3 squared na siya no. So na mo siyang 9 times 28. Okay, so kuha ra magyapon. Mas dako magyapon siya. Naniya. Then diri is naka squared. 16 times 28, so 448. Okay, so na-satisfy ra na ito equation Japon niya. 45 is less than 112 and 62 is less than 252 and 679 is less than 448. Pero imo siyang ikuan less dili na po siya mo justify no if ato x is equal to 0. Kaya dapat ang atong condition is x is greater than k. At atong k is equal to
1 na siya. So dapat greater than 1 ta. So what will happen kung fx is equal to 0? Na siya. So may mo siyang 0 plus 11 then is equal to 28 then 0 squared. 0 plus 11. So therefore, the pita is dili na siya mo. Sa big O niya is when k man ta. Atong witness is k is equal to 1. Then c is equal to 28. Then dapat atong condition is x is greater than k. Which siya mapasikat ang sugaan. Okay. So si g of x ba or f of x nga grows ano niya. Okay. So questions before time proceed to tawag kaning sunod. Napay questions? Wala ra? Okay. So we have the common types of big O notation. So mga common types, ano? So big O notation is used to estimate the number of operations needed to solve for the problem and using the specified procedure or algorithm. So the functions used in this estimates big O of log n, then 2n, then spread. So mga kasagaran nga determine the number or the estimate. So kala sa mga examples or common types of big O notations. Okay, so next is what we call as the big omega. So big omega and big omega and big O, yung galayan lang. So sa big omega man good, naa siya gibutang diri no. Sa big O is naka-state man siya diri nga C and K such that f of x is less than equal to the C of gx. So it means nga kani siya is lower bound siya. Kana lower bound ta because namo sa condition niya f of x is always less than or equal sa imong cg of x. So what will happen di ay if naata sa upper bound, it means nga ang atong f of x is greater than c multiplied by the g of x. So in that case, magamit na punta og big omega. So big omega by definition is let f and g functions from the set of integers or the set of real numbers to that set of real numbers. So we say that f of x is a big omega of g of x if there are constants c and k such that the f of x is greater than or equal than cg of x whenever x is greater than k. So bali siya sa tuang big notation, big O notation. Wait, mang reply siya kadali. Okay. So bali ang iyahang equation na niya. Ganiya is less than equal, karon is greater than equal sa itong gamitan. Then whenever k x is greater than k lang yapon. Same ra po sila. So f of x is f of x is an omega of g of x, then also consider true. Okay. So again, if ang atong function, ang duha ka functions, prove na siya, so it means nga also, if ma-prove na siya omega na siya, we can say also nga it is an f of x. So again, if ang atong f of x is an omega of g of x, we can say also nga g of x is an O of f of x. Okay, for sa gibali sa imong f of x, O o ang omega. So this means that in a big omega notation, f of x is an upper bound of g of x, and in big omega also notation is g of x a lower bound of f of x. Okay, so for example, kana siya. Okay. So mao ni ang example show that the function of x squared 8x cubed plus 5x squared plus 7 is an omega of x cubed. So by graph, if ato siya i-graph ni siya, no? By imo makita man sa pag-graph, no? Kaning red lines is the f of x, then g of x ang atong x cubed. So therefore, ang atong f of x is nasa upper bound sa imo ang g of x. No? Upper bound siya always ang g of x. Unlike ganiha, kaning sa big omega, the f of x is nasa lower bound na sa ubos na ka sa imo ang g of x. Okay? So, tapos ang sulbon, tapos ang i-prove sad if unsay may tabuan na niya. Nasa imo ang g of x.
show that the function f of x is the ato yung copy na po na niya. And narita sa ubos magkore-kore. Okay. Wait, sana sa tanawang nasa ko reply yan. Dali. Mm-hmm. Ay, wait sa ha. Napatoy sa nalimtan sa itong big O. Di ba itong gingon sa big O is to sa big O notation if let's say for example if if natay one pair of witness, let's say itong witness, one pair niya is 1 and 28 man yung pair. If natay one pair of witness, it means nga naputay infinite pair of witness. So again, natay usa diri resad ka imo sa ilisan og instead of k is 1, k is equal to 2 na sad ka. Okay. Then imong ilisan diri 17 times 2 plus 11 then less than equal to c times 2 squared to siya niya. So may mo na siya diri pila pa na siya may mo siya 34 plus 11 45 c is equal to 4. So I guess pila man ni siya mga c is equal to as mga 12 kapin 11 ba na. Kasi na-calculate siguro, no? Ito yung i-check na by calculator. 0.25. So, therefore, na kay pairs like K, kanya na po ka, K, then 11.25. So, another pair po na, another witness na sa second witness. Okay. So, mo-try na po kag K is equal to 3, then mo sa pangitao ng C. So, ano siya. So, basta mag-start siya sa mga 1 and 28. So, nana kay infinite number of witness kada niya. Basta kay nana kay usa ka witness, one pair of witness, it means nga nana po kay infinite number of witnesses ano niya. Okay, so arita sa imuhang show that the 8x cubed plus 5x squared is a omega of x cubed. Okay. So, to solve for this one is mangita ka og let's say we input the value of x. Karon is kaniha is no ato magi input tag let k is equal to 1 then ato pangitao ng value of c. Aniya. So, diri pod dapita is ato tanawon siya. F of x is greater than equal of pila to? C then g of x. Greater na no? Which is kana siya ang f of x is 8x cubed plus 5x squared then plus 7 is then ato ang g of x is equal to x cubed. Okay. So ato ra i-plug in ang ato ang number of diri ato i-plug in ang ato ang number of k and c is equal to 1. Mag-initial ta og k is equal to 1 then c is equal to 1. Okay. If ato siya buhatan og kuan una is ito siya i-separate diri ana. So ato sa f of x taon na f of x is equal to 8x cubed then plus 5x squared then plus 7. Then diri kasi sa g of x. Okay. Is equal to x cubed. Okay, so una start taon na sa imuhang k is equal to 1 then x is equal to 1. Okay, for number of operations, let's say for example, n to the is equal to 1. So ato gi-input ang ato ang x squared, ang 1 sa ato ang x. Okay. So let's start tag 1. So may mo siyang 8
1 cube, then 5, 1 squared, then plus 7. So, pila man na siya equal? 8 plus 7 plus 5, pila may equal na niya? 8 plus, 8 plus 5 plus 7 is equal to 20. 20 sino? 20. O diri pod ang imong x diri, mahimo man na siyang c, kulang pa rin lang, mahimo pa rin siyang c di ay, multiplier pa lang c. So therefore, mahimo siyang c is equal to x cube. Okay. So if c na to is equal to 1, kay at initial is 1, c is 1, then k is 1. Then when c is equal to 1, pila may answer niya? 1, then multiplied by x nga 1 pod, cube. So answer niya is equal to 1. Okay. So therefore, ang imuhang answer sa f of x when x is equal to 1 and c is equal to 1 is 20. Then yung sa c of g of x is when x is 1, then c is 1 is equal to 1 sad. So therefore, it must coincide sa kaninga equation or kaninga inequality nga is greater than c, then multiply by g of x. So in this case, makaingong bata nga greater ang 20 sa imuhang 1, greater than equal. Okay, so greater than 20 is greater than 1 siya. Okay, so klaro man sa nang dako pa lang 20 kaysa 1. But kato siya is usa pa lang naka usa pa lang, so dili pa man tayo ka-prove no, mingon ta nga usa pa lang ka iteration or usa pa lang ka example, ma-prove na nimo niya. So let's start also with another kuan diri, number of n. So mo n na po ka is second na po kang operation, what will happen is may mo sa ilisa no, ang imuhang x is equal to 2 cube, then plus 5, then 2 squared plus 7. Then ang dirisad is ang imong c is na imong isang 2, then x is equal to 2 also, 2 cube. Okay. So therefore, imo na kalkyuhon, ay, wait sa. Ito kalkyuhon na, pila man to? Eight times 8 plus 20 plus 7, 91. So kana siya is 91. And sa pikas, if ato sa kalkyuhon ay wait sa murag kana siya. Okay. It's a sa verify kita lang. Ay, okay. Kanila siya. Okay, dara. Kana siya dili na siya ang ato c is always 1 man ito no. 1 man to siya. And ang k, ang x man din ang ato di ay c is 1 man, then ang x is 2 is kana siya. So therefore 8 na siya. Okay, 2 to the cube is 8. Sakto ba? 2 times 4 times 4 is 8. So therefore greater than equal ba? So 91 is always greater than equal to 8. Then try na po ko sa 3, imo na sa third dire. Ang imo na sa cube diha, ang imong x sa side ilisan na nimo. Imo na siya ato dito lang kalkyo ha. 268 and there is 3 cube naman na siya, 27 na po siya. Then equal. Check. Ano niya? Whoops. Na ining join. Bandulon. Okay. So in this case, iba to sa ikaupat at ito sa ikaupat, calculator. Okay. So na mo siyang 5, pila to? 599. Then there is greater than equal basta sa imo ang x to the 4 to the cube, which is equal to 4 to the cube, 4 times 4, 16, 16 times 4, 64. 64. So therefore equals siya. So therefore we can say nga
we can prove nga because of that nga notation nga greater from upat nga iteration o upat ka to computations always true siya. So therefore 8 of x kani f of x nga 8x cubed plus 5x cubed. Okay? So wala siya pag-prove ana diya. So at sa may kuan if ini mo na siya ikuan again if ato na siya i-graph ganiha so naa sa upper bound na siya. So therefore ang imong f of x is magkadako sa dang iyang kuan ano niya. Iyang operations at the inputs grows. Okay, so that's the difference between the big O and big omega. So any questions about big omega before tayo proceed to big theta? Wala rin questions or nabay ni message niya for questions? Okay, so wala ra. So okay, now we proceed to the last kanisang big theta. Okay, so big theta. Okay, so gikan sa gikan sa ato ang big omega, big O. Ang big O is used lang for na sa limit ang big O. Limitation of big O is gamito lang siya for upper bound which is a lower bound which is katong less than equal ang f of x sa mo cg of x. Then if upper bound lang yung function na niya is ato lang siya gamiton na yung big omega which is equal to katunay c of x f of x is greater than or equal than cg of x. Big omega and big theta is parihara sila gamiton sila para to one sa okay atong para ma-remove ang limitation sa imong big O. Okay, so we proceed to big theta. So by definition ang big theta is mo sa big theta notation. So by definition, let f and g of x be functions from the set of integers. So same ra pud na sila sa atong big omega o big O ang iyang sugo diri. From set of integers, a set of real numbers to the set of real numbers. So we say that f of x is an theta of g of x, theta kanang symbol niya. If f of x is an O of g of x and f of x is an g of x. Wait siya. Duha ang iyang ato sa imo sa pain. Duha ang iyang condition para mahimo siyang theta. Niya is sa usa ra condition ato sa control niyo. Pero na conditions. So dapat daw ang f of x is an theta of g of x when ang f of x is an O of g of x. So dapat O siya una and f of x is an omega of g of x. So therefore both omega theta siya kung both O ka o omega ang imong functions. Okay, when f of x is an theta of g of x, we say that f is a big theta of g of x. That f of x is order of g of x and that f of x and g of x are the same order. Okay, so when f of x is an theta of g of x, it is also the case that g of x is an theta of f of x where there are positive real numbers c1 and c2 and a positive real k such that c1 is greater c times g of x is less than equal to f of x, then less than equal than c2 g of x. So kani siya dapita if ato na siyang klarohon kani duha kaning kuan. Okay, kani siya, this is the the equation or the inequality of big O. Then kani siyang green atong kulurag kulor ato siya. Then kani kulor kani siya is big omega, no? Ang atong big omega is greater than man, then atong less than is ang big O. So dapat mag big O kauna then big omega pod siya para ato mahimo nga big theta. Let's say for example this one, no? Mao man gyud niya, no? Okay. So for example this one,
from the previous nga example nga itong gibuhat, we can say nga, kana siya is an omega of g of x. Ano kaniya? Okay, ato man na-prove ganiya katong previous nga ikaduhang example, ato mo to na-prove nga this is an omega, no? F of x an omega of x cube. So therefore, atong i-prove lang karon kung big O ba na siya. Big O rotation. Okay, so atong i-prove na kung big O rotation. Kung big O rotation na siya, nya big omega sad. Big omega is check. So therefore, ang iyang big theta pala siya. Okay, no? So again, na-prove naman na siya. Kaniya, kanilang big O, wala pa. So ito sa i-prove ang big O, kung big O ba na siya. Okay. So for that, to prove ano niya is, again, magbutan tag initial like k is equal to 1. Then first, ato niya is f of x is less than. Okay. So therefore, k ano niya is, tayo mo siyang 8x cubed plus 5x squared plus 7. Then less than equal ba sa imong c nga equal to times x cubed. Okay, for x is equal to 1, so 8 times 1 cubed plus 5 1 squared plus 7 is equal, may mo siyang c, then equal to 1 cube. So pila man na siya? 8, 20? Okay, 20 is that equal to c. So therefore, ang ato c now is equal to 20. Wala nga ito ang witness na po na siya. So ang k is equal to 1, then ang ato c is equal to 20. Kaya itong i-try na po na siya. Dire. Whenever is x is greater than k. So ang k na to is 1. So therefore, ang x is greater than 2. So 8x cubed plus 5, 2 squared plus 7 is less than ba na or equal sa imong c nga 20. Then ang imong 2 is naka cube. So 20 times 8 nasa mo 20 times 8 kay 2 cube is 8 pa na siya. So 160 ang iyang answer. Then pila man ni siya? 291. So 91 siya. So therefore 160 is greater than 91. So check po na siya. So imo na siyang ikuan, i-continue ana ni ba. Then 20 times 3 cube. I guess pila to ganiha ang answer niya. If atong i-cube. Okay. So if imo na siyang itiwas, kaya mo na siya 200 68 less than mo niya prove nga f of na prove na to nga o na siya.
So big O by big O siya, big O omega. So therefore it is a plus 5x squared plus 7 is theta of x. Okay, nawala mo akong connection dyan niya. Asa ko na napita? Nawala mag internet. So asa ko napita na na stop sa nahuman sa big klaro ng audio, madunggan ba ko? Hello? Oh, sir. Asa napita na stop? Sa theta? Okay. Itong balikon. Okay. Sa theta rotation, napapagyapon. Sa theta to last, okay. Sa theta rotation, nasa definition na nga, ang f of x is an O of g of x and f of x is an omega of g of x. So therefore, to be considered as theta, dapat ang imong f of x is first is naka-O notation ko na siya, naka-O sa imong g of x. And ang imong f of x is also, second is naka-omega po. Okay? So we have, kana siya nga formula, C1 is equal to g of x less than equal of c of x or kanang f of x, kana man nga to ang omega. Kanang red lines is man nga to ang big O notation. Okay, for example, show that the function x 8x cubed plus 5x squared plus 7 is an theta big O and big omega. So kani siya nga example is mamo na nga itong example pag last no sa itong gani sa example. Putol yung tingog, sir. Kala siya is ato na prove na ganiha nga it is a big omega. So big omega na siya, check na siya. Dapat man naka big notation O ta, big O, then dapat naka big omega.
para ato i-consider as big theta. So from previous example, ato na siya na-prove nga big omega na siya. Putol-putol. Wait sa ha. Mao nilang hapon na dahil nang gamit ang internet. Okay ka na, putol-putol yapon? Or pinta na? Okay na, sir. Okay, maragwa na siguro. Okay na ni. Okay, naman mo pan. Okay. So, ato sa i-prove karon kung big O ba na siya. So if f of x is a big O of g of x. So, again, ako naman na-solve gani ha. Then, makakabantay din ang disconnect na di ay. So, una is ato sa iset as k is equal to 1. Okay. So, if k plus 5x squared plus 7 is less than equal ba? Sa si okay na. X q less the point yung niya. So, makuha na mo ang c is equal to 20. So, therefore, naka-witness nga k is equal to 1, then c is equal to 20. And then to prove for that, to further nga prove niya, is mong i-try po na ang imuhang x is greater than k. If true ba gina siya, equal to 2. Ang imuhang equation. Then ang answer 160 is greater than 91. So check siya. So try na po taglain, x is equal to 3, which is greater than x. Okay. So if ato sa i-plug in 3, then 3, so 268 ang answer sa PCAS f of x. Then ang CG of x is equal to 540. So therefore, duha ka kuan, duha ka iteration. So therefore, ay yung f of x is an O of g of x. So check na ang PCAS ay imong big O of x, big O notations. So kung big O sa imong functions, theta. Na clarifications or pwede na i-chat if di maklaro. Hindi na maka-internet ron. Okay. So if wala tayong questions, siguro magbutang ko pohon og sa inyong LMS og i-check lang yung LMS permiha kaya ato nagabitan ng LMS. Okay. Okay. So okay, so i-check lang yung LMS for mga activities and announcements. Okay. Na si Apas? Napa si Apas Marwin? Na, sir. Okay, Apas, palihog ko Sir. kanang i-message ko sa LMS kay ikaw na ako punta ko na if na ay mga Sige, sir. activity. Okay, sir. Kaya wala ko yung mga contacts ninyo po. Kasi Apas na lang Sige, sir. atong kuan. Ikaw akong contact person then ikaw na lang mo kuan nila maingon, ha? Oh, sige, sir. Okay. So, i-check lang ko niya or next day if na ako i-post sa LMS niya activities. Sige, kay alas 6 na po dapit, no? If no more questions, no clarifications, so, na lang ha. Pasensya na lang yun sa short notice karon. Okay, ra, sir. Kalit-kalit ato ang pag-meeting. Okay, sige. God bless and goodbye and pwede na tamo out sa Google Meet. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Bye, sir. Thank you.